What's up mga boss? Ron's here. So tagal na tayo hindi nakapag-vlog, no? And sobrang busy natin. So for today's vlog ay tuturo ko sa inyo kung paano maglinis ng kadena ng ating motor. So motor ko ay si Radar 1 TFI. Yan. So medyo madumi na yung kadena niya. Need ng i-cleaning. Right? So ang gagamitin natin ay yung Extreme brake cleaner at Kobe na chain lube and brush. Simulan na natin ang vlog. Let's go! So ang first step ay bubuksan natin tong ating engine sprocket para makita natin gaano karumi na. So first step ay tanggalin natin tong dalawang tornilyo. Ito tsaka yung sa ilalim. Ito. Unahin natin to, tsaka yung cambio, tsaka yung cover ng sprocket para makita natin yung sprocket. Let's go! So gagamitin natin ay yung ating degreaser para panglinis dyan sa engine. So ngayon ang dumi dito. So after nyo na malinisan yung engine sprocket ng degreaser at ng cleaner, buhusan nyo lang ng tubig. Ayun, so tapos na nating ating chain. Yun, so linis na tingnan, no? Yun, no? Yeah. Yun.
So ganun lang po yung pag linis ng ating kadena, no? Pag maintenance. So ginagawa ko po ito pag feeling ko ay madumi na, hindi na masyadong free wheel yung rear wheel ko, and doon ko na binabase na maglinis na ng kadena. So especially pag baha tsaka maulan, importante na ano siya, malinisan para maiwasan natin yung pagkaputol at para ma-prolong natin ang kanyang lifespan. Hindi tayo agad magpalit ng kadena natin. Alright? So yun lang mga boss. Thank you sa panonood and see you on the next vlog.